Magandang araw mga bata. Ating talakayin ang pakinabang sa pagtatanim ng mga halamang ornamental. Aralin 1. At para sa ating layunin, una, natatalakay ang pakinabang sa pagtatanim ng halamang ornamental. Bakit tayo nagtatanim ng mga halamang ornamental? May makukuha ba tayong kapakinabangan Mula dito, ano ang naitutulong ng pagtatanim ng mga halamang ornamental sa pamilya at sa pamayanan? Alam nyo ba ang mga kasagutan dito mga bata? Kung hindi, ating alamin at talakayin ang mga kapakinabangan sa pagtatanim ng mga halamang ornamental. Una, nakapipigil sa pagguho ng lupa at pagbaha. Kumakapit ang mga ugat sa punong ornamental sa lupang taniman kaya nakakaiwas sa landslide o pagguho ng lupa. Ang mga punong ornamental ay nakatutulong din sa pag-ingat sa pagbaha dahil sa tulong ng mga ugat nito. Pangalawa, naiiwasan ang polusyon. Sa gamit ng mga halaman punong oromental, nakakaiwas sa polusyon ang pamayanan sa maruming hangin na nagmumula sa usok ng sasakyan, siniga ang basura, masama ang amoy na kung saan nalilinis ang hangin ng ating nilanghap. Pangatlo, nagbibigay lilim at sariwang hangin. May mga matataas at mayayabong na halaman ornamental gaya ng kalatsuchi, ilang-ilang, pine tree, fire tree, at marami pang iba na maaaring itanim sa gilid ng kalsada, kanto ng isang lugar na pwedeng masilungan ng mga tao. Bukod rito, sinasala pa ng mga punong ito ang maruruming hanging sanhi ng usok ng tambotso, pagsusunog at pag napapalitan ng malinis na oksigeno or oxygen na siya nating nilalanghap. Pang-apat, na pagkakakitaan. Maaaring maibenta ang mga halamang ornamental na hindi na itanim o magpunla o magtanim sa paso sa mga itim na plastic bag o lata ng mga halamang ornamental na pwedeng ibenta. Ito ay nagiging pera para panustos sa pang-araw-araw na gastusin. Panglima, nakakapagpaganda ng kapaligiran sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga halamang oramental sa paligid ng tahanan, parke, hotel, mall, at iba pang lugar, ito ay nakakatawag ng pansin sa mga dumadaan na tao lalo na kung ang mga ito ay namumulaklak at mahalimuyak. Ngayon, dumako naman tayo sa magsanay tayo. Naghanda ako ng limang katanungan na kung saan ito ay inyong sasagutin kung tama o mali. Handa na ba kayo mga bata? Bibigyan ko lamang kayo ng sampung segundo para sumagot bawat katanungan. Una, ang pagtatanim ng halamang ornamental ay nakakatawag ng pansin sa mga dumadaan na tao lalo na kung ang mga ito ay namumulaklak at mahalimuyak. O, oh, Ano ang inyong kasagutan? Kung ang inyong sagot ay tama, tama ang inyong sagot. Pangalawa, hindi maaaring maibenta ang mga halamang ornamental na hindi na itanim dahil ito ay wala ng pag-asa pang mabuhay muli. Ano ang inyong sagot mga bata? Kung ang inyong sagot ay mali, tama ang inyong sagot. Pangatlo, ilang-ilang, kalatsuchi at fire tree ay ilan lamang sa mga halamang ornamental na mataas at mayayabong. Ano ang inyong sagot, mga bata? Kung ang inyong sagot ay tama, tama ang inyong sagot. Pangapat, ang mga punong ornamental ay nakatutulong din sa pag-ingat sa pagbaha dahil sa tulong ng mga ugat nito. Ano ang inyong sagot mga bata? Kung ang inyong sagot ay tama, tama ulit ang inyong sagot. 5. Nakakatulong ang pagtatanim ng halamang ornamental upang makaiwas tayo sa polusyon na dala ng usok ng sasakyan at sinigaang kahoy. Ano ang inyong sagot, mga bata? Kung ang inyong sagot ay tama, tama ang inyong sagot. Sana nakatulong itong mga gawain natin sa araw na ito upang maintindihan ninyo ang ating mga aralin. At inyong tandaan ang pagtatanim ng mga halaman o punong ornamental ay may malaking pakinabang na makatutulong sa mga pangangailangan ng pamilya at pamayanan. Hanggang sa muli, paalam.